Ibang ano kaya, ibang saksakan lang. May minim, may orange, ano, iya, minim green, ano na yun, hindi sa talinga, sa speaker. Ang sa kong USB sa ilaw, ginali ko yun. Wala. Pag nawala ang ilaw pa, tapos yun. Gano'n ko lang yan. Gano'n ba yan? Para, hindi ka wala. Wala, di ba ang ano, di ba ang practice sa kanila? Para sa speaker,
Hindi, ang type sila. Kita na mong kinapakalatay sa anak sa na nakakabaw ng type sa mga dahil lumanan ta. Pero kung lang ng ano, niya na. Ay, natabo. So, yung isa nagsiminto. Yung nagsiminto. Dapat isang nagsiminto. Bakit? Bakit mo na? Ano yung kaya?
Some, ano, parang yung
ano,
Oh, hindi naman ayun. Ganito yun po. Ano, daw po. Daw po, ano po.
Iya po. Kaya, allora, hindi ako, makakalayan po, kawan-kawan. Kaya, sama sa kawan.
Tapos, ano na,
trabaho ng ito po. Ay, ikaw magaan.
Hey. May nakapagpayo. Gusto mo tayo din sana? Dahil ako makapasa. Hindi ako na so, ano ba ito? Ano ko lang? Saan ba ba? Yung mga Android ko? Ay, may kaya tayo.
Okay.
Bawal na tinine. Iya. Ini sabi niya. Dali na yan. Ano yun pa? Ala ka na nagamit sa taan. Ano? Pero pag ano, pagpapit.
Open sa 4. Open sa 1. Zing, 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 zing. May iba, ha? At least. At least ka. At least ka. May iba pala. Nakakita ka mo? Oo, nga po. Concentrate lang. Kain. National. Yan sa loob, mga po. National ako. Ito na wala itong political economy. Sino lamang na buha ka lang. Sino na. Para sa Indo. At madribit rin ako. Hindi ko naman pala. Dapat ng ano mo lang. Dapat kung mamarsin na. Hindi ko mamarsin na kaya. Kaya malaya. Malaki. Oh, so ano? Ito nga, di ko po, may gumawa ko, ano, yung ubo, no? Ito nga, ano yan,
mo. Right. Yeah.
Bago. Dahil man nagsimba. Dahil man nag-room. Saan? Nasa school ito. Nasa school ito. Sino yan? Other you? Una na ako mga tamang paano? Dali ko. Dali ko naman. Mainit ang maligyan. Yun na na, oh. Papatangan pa naman ito. Pakulo na halat pa na ako. Eh, yun, ito mga rason. Kaya nga ni. Nagtanong mo lang kung mainit na nakahalik na. Kaya nga ni. Ito na paraan. Ito pa ano kaya. Nagdidali ito sa iso sa riyawan. Ito na riyawan. Kaya ini na ako. Wala abot po sa inyo nga tuman. Nakakawan pa. Isa nakakahalan. Kung kumahundot sa inyo. Video.
talaga mga babae ah. Dala ko ng dito sa'yo. Alam mo daw kung tama.
Pero ang business na ito kasi habang ang uwan, dahil makakain dito sa akin. Araw, Dapat, nagmang kapaliwan sa school, magkaroon na matuloy kami sa mall, sa mall na sa food! nagpadya na,
Baka, oh, you feel Ya, bisa kita. Ada, bisa tangannya. Ayo mau apa sih? Hah? Oh, dia tangannya, enggak ya. Iya, mata. Dia tahu sudah habisnya temanmu. Habisnya ada teman saya ini tahu, tapi aku apa teman-teman. Ada man pegang mo duman. Masih itu ulit ya, kasi sa kada ko. Ano man? Kaya ay sabi ko na. Duman. Tinggal ng bahay ko.
Yan. No?
Awan.
open nga. Ay, kasi wala po. Ano ang ibutan mo dito? Wala pa. O, tayo, ako dito. Ano pa? Ano ako lula? Ano ba? Ay, parang, wala ka lula, yun na ilikul. Yan, ilikul. Ano, sabi ka, bisa ka, no? Sikat ba? Pag-usap ko na, yun. Ba't kaya nagdagdaga ka? Wala. Kaya, ano yun kaya sa alam mo na, natutuloy ka sa lahat. Okay, sarap naman ka. Okay, sarap. Talaga, doon ako yakap tayo. Pagkatapos ko, inuwi. Namalili ko. Hindi, obda, no? Paano mo sabi ko lang? Wala yun. Iyan? Pambuk. Ayun, ay. Ito ba? Mahilig mo ko. Just like, kaya sa isang may kala pa. Hindi, naman ayaw. Naginom kayo. Ano tayo din? Dito sa lahat ng mga ulit naman sa nasa sila mga dabong.
Ano, papulungan ko. O yung dapat kumain. Hindi mo kapala yung video na ako. Ano? Ang tawag niyo. Hindi ko. Ano?
saka tungkol dito. Pero sa ulo, sa mukha. Batal! Ayos lang.
Ayos lahat. Opo. Pero yun, hindi ka na rin. Opo. Opo. Ano ba ito na ano? Kaya nga, tama yun. Opo, tama. Yes, tama.
Dai, nasa ikot. Ayos na. Ay, ikot. Patay! Puta man na kaya. Yes.
sa gilid. Ay, gilid sa Facebook. Dito. Sa gilid sa Facebook. Yan, magugot na. Ulit na diba? Mabili mo. Taga. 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 Pakan! Hindi guys na. Oo. Kahit na ba nila ako? Kahit na. Kahit na ba nila? Wag ah. Wag. Block. Yeah. Bakit ko na? Oh, yung ba? Yan, dati. Nakalaban na rin mga MBO plan. MBO plan. Man. MBO plan pa.
O, 170. B na tabi. Naman gabot sa dito. Ano yun? Eh, ako nun. Pero mo. Ano ba dyan? Oh, saan kasi nalulog na yun? Ayun, ano pala nito? Ito. Ilan po ako sa ito? Ayun, ang gusto. Ay, ano pala nito? Oh, tatlo. Kapang madali ko. Dala.
Uy, ay! Yan sa taso! Bukas na! Ito, tiktak na ako! Baba! Tiktak na ako dahil bukas na. Lata kaya? Ay, lata pa. Talaga ako ang purpose ko nga yung mo. Ay, wow. Ay, baka ba gano'n? Ano? Kaya na bumam lang. Ako na tanong. Taga? Yung magtabaw. Ito ka na. Ayos ka, tagilid ako. Ay, ano ba rin? Ito ka na. Utang nga yung. Pero kung yung tama yun. Hindi kaya ito pa rin. Kapag
With the eye. Mabuhay ka. Okay. Dito, yan. Yan, sige nito. Hi. Ay, kita pa rin ako. Yan, yan. Control mo naman. Ang pagkalit yan, ay dapat right click ka. Okay, so. So, sa likod ka? Hindi ka, ano ba dyan sa bitana? Hindi mo. Sige lang, sige lang. Ako nabalik din. Okay, kikit na lang. Ay, kikit na ba yan? Okay, go. Ginaitin ka na yun. Ayos na. Napa? Balik ka. Maganda? Uy, ayos lang. Punta ka sa likod.
Ay, go! Ako yun. Oo, tama. Ay, ay. Without living the game. Apa itu? Saya akan mengambil. Saya sangat suka. Oh, so isi. Saya makan. Itu lah pun jadi. Kita bisa. Kita bisa.
Dito ako. Sa Manila. Ako, no? Dito. Ano, babae yung ano. Pagkaroon ng mga
Wala na, patuloy ako. Okay, ang buka. Putang black. Ito, 50 na. Hindi mo yun, wala. Ay, kahit saan. Hindi mo natin mo. Hindi ko ito, ubok tayo. Wala lang sa pinag-ito. Sabay sa mga Hello? Harap? Kita ni kilo. Oh, Dennis! Pangalim mo. Wala kayo nyo na sa ngayon. Sususuay. Ito ba sa kapuyo mo? Bukas na. Uy, tama nga. Puta nga yun. Mo. Puta mo. Puta mo nga yun. Ay, saray. Tamto. Dali na mga ano. Eh, betul no? May bumba ka ngayon sa taas. Ang taas, taas.
Oo, lang yan. Pati pa yun. Pati pa yung mga ikaw. Wala yun. Matagulo mo to. Buat sila. So, kung ginagawa, ano ka na? Mas masuway yun. Ay, for 40. Pero masuway. Ako mo kayo, video na ngayon. Tumulong na ngayon ko. Wala dito. Uy, lupas ka lang. Kaya wala ako kung wala. Sige, ya, mau saya. Oh, oh.
Pero wala, sa pinagkirto. Maplino pa, makabasan mo pa dito. Maria. Wala. Oh, ito yung cashier. Yes. Yes. Basta. Kasi niya. Buong kadabo. Hello, yung magkasa. Hindi ko muna ako nun. Awa na din. Woohoo! Kami dito sa likod. Ay! Tatak daw. Ay, pagkamatik ko mo. Ayaw mo na. Matataga. Napulo na ba? Ito ba ito? Yeah. Good sa kayo. Ito na pala. Direct ko na din. Ayun. Ayun.
Nag-relate ako. Ano maging live? Napagod na? Yun lang. Wala, last game. Hindi na. Last game na. Wala. Yun eh. Wala eh. Kita naman po ano magagawin na yun. Yan yung may drum na dyan. Di ba yung drum na dyan? Sige lang. Nag-work ka. Lalagay. Hindi ka lang. Ay ko. Hoy!
Oh, ay. Ay, isip ka no. Basta sa gusto ko kayo ay basta ka. Wala, kahit ito. Ito, ang pinamagdala. Tumatok sa mga yun. Sige, katandra ko no. Eh, puta nga yun. Yeah, yeah. Ay, gano'n. Ay, ito yung hulog mo. Napaka na lang. Masakit ka mo. Lahat. Matalik ka lang ang naman. Gusto ayun. Ay, ko. Ito ba? Sige mo. Tulad sa mo. Yun, ako dito. Hindi ka may gusto. Thanks. Yun. Ayun ako. Ay, gano'n. Oh! Hindi, ayos lang. Kasi, ay, sabi na ba na ang gawa? Oh, gawa. Gawa na. Nice, great. Huwag niya dapat mali. Kakabalik ko pa din. Wala pa sila. Kaya tayo. Nagumiti mo kung kahapon naman. Ako balik ka ako. Right, right. Utang tayo. Okay ka?
Okay. Mulai ka tahu kau. Apa benar tahu? Dito sa Puhayo, parehas kami. Puta man. Napa, ayos na. Ay, di puta ka. Okay. Ay, ito ko dito na ayos. Mataluyo ba sa Puhayo? Puta man. Ay, sibuk pala yun. Yung, alam mo, kahit pa. Sige na. Nabasa ko na. Ay, po.
Ano yun? Yun. Ito ikaw. So, ako din. Wait, nasa mo. Kaya. Ano na ako sa sumbi? Hotel mo ko, ito. Kini ba ba? Ay, hindi na. Nauso. Hindi gayo. Tumusok sa mga hayo.
Oo. Wala pa. Ay, ko doon. So, ilan din? Masan. Sige, pinagawa ko. Ano ulit po? Ay, wala pa. Ay, wala pa. Ito ay magpipilitin ko. Ay, kita.
Ano ba? Nakadulog ko. Nagkakaroon ka na? Yan na. Oh! Let's go! Sabi mo kaya, diyan. Yeah, ayaw. Kaya? Ang trabaho ay lang ako ng mga wala mong tanong ko kung suggestive yung mga ito. Ha? Suggestive yung wala ko lalo ba na? At kami na baka natin pang sabi. Sige ka po,
Hindi, ma-zoom in. Kaya ako na lang. Dilayo. Ito. Uy! Hayop ko. Mabayad to. Ano ka daw ba? Pwede man na. Ah, kaya Pagkatapos lang. ng survey, Hayop ka. saka na mabayad. Pwede niya man na. Wala sa Pag na, diyan na to. Pilipin mo kung yung sunugin sa'yo. Dapat may mag-iwan. Kung nga, ito yung nagtitigil mo sa'yo. Sige, nagtitigil mo. Sige, nakakalaman. Yung babalik na naman, yung nagkakaroon. O, pinyaso. Iba-iba sa kalikada. Siguro sa tayo, sama ng hayop. Kaya, hindi mo. Pagay. Di ba yung maligid? Siguro sa sensitive, doon ko yung nagagawa ko masaray. Nakapilit ng hayop na ganun ko ay.
Dahil ba dito sa talaga pa rin, ano? Sila mo naman sila. Ito ay ayos po, din naman. One more lagi aja apa? Hai. Talaga ni Gino.
Naman sa tingin. Sitag. Ay, hindi lang. Hindi lang. Tama na. Ayan. Yan.
nakakabigla na pala. Sabi ko ito sa bata na si Dad, at ang magalan siya. Iba pa yung TikTok, nung hindi ko ba yung election sa election. At ang naman siya, bakit lang namin yan? Kaya ka lang din eh. Ano siya sa bulbul na, ang nagsasabi na pala sa iyo. Dati, tanong pa, buhay na ang drama.
Madala ko cellphone, dahil na. Ay, sinilas niya rin mga black. Wala din. Wow, Ang tayo mo pinag-minit ko, hindi ko. Wala niya. Ilan ang uwi ka nito?
Dalawa. Hanggang 3. Eh, tingnan mo na ako. Isang piso. Isang pirata. Isang piso. Kung ba hindi dito?
Wala.
Wow. Yep. Ako. Ah, ako. Bago lang ako.
Organization. Saan kayo nagkakap yun? Okay? Sino Brad? Dragon yun. Ha? Book? From ano ka?
Carrot, ubos, okay, okay. Grabe. Oh. Hi, Pushing. Pushing.
Ganun lang ba? Yan, mukha ko. Iya, nasagutin. Okay ko, yes. Ano yun? Siwa? Wala. Ano? Hindi pa kayo wa? Yun, ay, yun,
Wala, nasa taas pala. Bash mo lang yan. Ang galing.
You know,
tutulit yung mga kakain. Dahil na depende. Iya, kaya.
Outside that though. Wala ba yung uwag? Ha? Kasi ka. Hindi ko masana. Ano ba yung nila? Hindi ka sana. Hindi yun lang. Pero wala rin ito. Kasi ko yung ano. Ano wala ko yung ano. Ano yung Stop. Hindi ko wala. Sabi ako. Kung tayo na ano mo. Ay ano ba? Ano ba? Sisiwag.
Ito mga ko,
Marisol, Marisol, Marisol.
Nawanaw na.
Open sa mga open sa mga
Hindi ko manapagsigaya. Balik. Hindi mo na. May sabi na kasi kung makapatid doon. Hindi ba ito nandun? Ano rock mo na? Wala kaya ako mga doon. Wala mo na kung ano. Manibang. Sudo na. Apay ko tak kita.
Ako lang nakakako. Ako lang nakakakuha. Sino ba daw kung sino ba? Woo! Mati! Ito, nasa nabuhay na gatang pumantiray. At balik ako. Ubusan kasi na dapat. Makaragon! Ang right click din, sipa.
Jake. Jake. Ang ako ba nga bubuha? Lagi yung kumita. Ako nga nanda, buwan ba daw? Ako? Ano ba? Ay, kaya na. Ako nga dyan,
nga, isa ka magkilig kung ano ko. Diyan, parang pag ano na, Ibo ka pa ng dalawa mo. kulay gray. Ewan, dalawa mo. Dapat. Pero pa Jade. Dali lang, dali lang. Sarap lang. Ewan ko nga pala nakatulog.
Sabi ko, nood na ako. Yeah. Go kayo sa gym. Next, Ah, things. pero mali. Pero, diba? Na-spin na ba? Ah, So, ano po? Diba, wa tulos? na, Wa tulos mo no? na, That. Sheesh. Hindi ko na ako. Sniperan. hindi ko na. Royal Day. Luxus. Yun na. Royal Day Luxus. Room 4. Double A. Eh, E. ano na? Eh. Ano na, Norente? Luxus. Tapos Ano? Norente? Luxus. Number 4. Tapos Tapos Eh, rope. A. 4. Tapos Straton? Sniperan. Yun. Wave yun. Permanent. Oh. Start. Start na. Start. Tsaka kayo na to. Abo. Yung kinalaksak ko. Ah, para sa nagtatapo. Di ba yun, sige mag-sniper ba? Aba. Sheesh. Nagtapo. Baba. Baba, pero si Ano man ako? Tumato. Rat-rat. masarap. Kaya ako na naulit sa konti. Kunti ang bola. Okay, trot ako.
Maganda. Basta ka no. Yung Japano. Kaya nga, no? Kaya nga, doon sa'yo mo. Ang gaba, no? Mamuna, ang galing. Chu. Ito. Sarap ba? Ah. Chu. Abot. Ipatiron. Alat mo sa recipe ng kapatid. Paut na ako. Teka pa sa stock. Yan. Kita ko na. Ano na daw? Ano ni? Salak ilubi? Yun na dyan na. Ready. Start. Teka, sabi, ano? Good. Eh, man, bagto. Pag isulog yun. Slider na tanong di ka man. Kaya mag-isulog. Sige, sa trabaho. Makabulyon! Makabulyon. Hindi mo. Replikan kita. Iyo po. Para masalaga sa inyo. Istada sa complete kasi. Mahinay ko. Replikan. Mga magit, may istada. Padang. Mga mali. Ulog! Ready ka na? Guys na ko lang. Nagulong ako. Exam ako. Ano gamit mo? Bali. Naman pa din. Bali. Nagulong ako. May save na daw. Nakaslide raw ako nito. Tara. Ano ba? Yak, sarap na eh. No. Out na sa to. Boy, Stay. Iyo man sa tarik. may internet ka, may pera ko. Sa to, gano'n yung nag-art.
Ito mo yun. Ay, ba yan? Sige, mabayad na lang. Sige. Bayad mo lang, Charo. Ako yun. Maria, mag-charge. Ayun. Sige, mag-charge, Charo. Ako na iyan sa dad. Kaya mag-check si ano si ubang mo, ba ko? Hindi ko alam kung tinawag niya sa charger. Kaya alam mo, Charo? Ano? Di ba yun? Outlet ako. Shit. Then, like that.